Kalab, sira yung tripod ngayon. Yeah? Sira yung tripod ngayon. Sige. Chico. Ito lang yung mga na yun. Ito lang yun. Talang ano? Ayun naman. Magandaan ko lang ka rin.
Marablay na nga. Malaw yata, Sok. Masyado ka malaw. Tara, ito. Ay, doggy. Doggy. Saan pa yung doggy? Ha? Bakit? Yan yung chicken pwede? Ating mini oh. Pwede nagpasta na dyan. 6 meters. Iyan, kitang kabahan. Buwan na rin. Magbabi itong na-check. Aray. Patinod yung mundo. Pala piyas yan dyan ka. Itaikit. Na? Hold you. Di ba rin napasya tagay? Karalala.
Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?